Nganong nawala ka, nganong nibiya ka, imong gisayangan ang akong gugma. Mga pangandoy natong duha, wala ko damha nga mahalaw ra. Karon nasana ka, nganong namiya ka, di ba nagsaad ka nga kita ra ang magkauban. Bisan pag-asa, kita ra'y magsalo sa atong buhay. Hello! Good morning, good afternoon naman. Magluluto ako ng vegetable with tuna, gulay. Kasi bawal akong kumain ng mga chicken. Nag-allergy ako, kaya mag-diet muna tayo ngayon. Mag-gulay-gulay. Magluto ng gulay ang si Mayang. Hello, kumusta naman kayong lahat? Luto na tayo.